Ayan guys. Sarap. Sarap ng fried chicken. Hello guys! Again, welcome here to my channel. Thank you for watching all my videos guys, and I hope you like it. And guys, now we will do fried chicken mukbang. Sariling version ko po. Luto ko, style ko po. So guys, kung hindi nyo pa po napanood yung aking video, dun po sa isang video ko, i-click nyo lang po. I was cooking my own style of fried chicken. So, please watch. And guys, start na tayo. Kakain tayo ng fried chicken, my version. So guys, mag-i-start tayo sa lalagay muna tayo ng kanin natin. Yan. Kanin. Ating kanin. Dahil tayong mga Pilipino, hindi po pwedeng walang kanin. Okay guys. Ito siya. May kanin po tayo. We have rice here. Steam rice. Brown rice. Sorry. We have our mango. Sweet mango. And we have here our sauce. Mang Tomas sauce. For our fried chicken, of course. And we have this lovely fried chicken here that Vance made it. And here we have French fries, guys. Of course, partner yan ang ating fried chicken. Ito naman po ang ating fish. Fried fish. Ito siya. Fried fish po yan. Bigay ng kapitbahay. Dadagdag natin. So, actually guys, kagaling ko lang sa kusina. Niluto ko yung ating fried chicken. So, after nyan, ito magmumukbang tayo. Okay, guys. Saan natin, guys? Okay na, guys. Let's start. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa aking channel, subscribe na po kayo guys. And don't forget to hit the bell button para po ma-update po kayo sa mga videos ko pa po na i-upload. Oh, still hot guys. Still hot. Po yung ating sauce, Mang Tomas. Sarap. Sarap ng original. Luto guys. Alam mo nang dati, hindi pa ako marunong magluto ng sarili kong version nito. Makikita niyo po ako kumakain sa labas pag gusto kong kumain ng fried chicken kasi hindi ako marunong magluto. Pero nung natutunan ko na po siya, ay, talaga naman. Hindi ko na kailangan mag-order sa labas.
Biglang sabaw. Ayan po, magluluto ako. Para mainit. Nagandahan kasi guys, pag tayo ang nagluto, alam natin na malinis siya. At sigurado tayo na masarap yung lasa kasi timpla natin. Sarap! Doon po sa may gusto malaman sa ingredients ko po kung paano ko prepare yung ating fried chicken. Pwede po kayo mag-comment below na video. Tuturo ko po sa inyo. Sarap guys. Sarap ng fried chicken. Guys. Sarap. Parang ayoko mo nang dumampot ng iba. Sorry guys. Kung masatisfied mo na sa akin. Fried chicken. Guys, juicy siya guys. Sarap. So, shoutout po pala dyan. May nagpapa-shoutout po sa atin. Shoutout po kay Kosa. Dyan sa may Satwa. Shoutout sa inyo guys. Sana po lahat kayo dyan makapag-subscribe. Hit the bell button po. Ma-update po kasi lahat ng videos na upload ko. Ganyan kumain guys. Kasi gutom na tayo. Dahil sa biyahe. Dahil sa trabaho. Sobrang gutom guys. Guys. Walang dahil ito guys, hindi usok. Juicy guys. Maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe dyan sa akin. Sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo guys. Sana po huwag kayong magsawa manood sa aking mga videos. Follow nyo po ako. Marami po kayong makukuha ang tips sa akin. Kasi po, yung ating ginagawang mukbang, itinuturo ko po sa inyo kung paano natin niluluto. Pinapakita ko po sa inyo, kaya keep tuning in guys. Yan, sila naman tayo. Para sa
nabigay ng kapitbahay. Maraming salamat dyan. Shoutout sa iyo, Ate Rhea. Maraming salamat sa iyong side fish. Ang sarap. Hindi ko po kaya isla na ito eh. Oops. Basta nabagtan na sa akin yan. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Hindi na ako dalawa. Tuwa ako kasi sabi ko, sige. Para may maidagdag ako sa ipakita ko sa inyong video. Habang ako gutom na gutom. At gustong gusto nang kumain. Hinihintay ko siyang huwag kainin muna. Kasi sasabay ko siya sa mukbang natin. So guys, kung gusto niyo po yung video natin ngayon, yung ating show, comment below po. Guys, french fries. May rice na, may french fries pa. Wala kang masaya. Yung gusto mo ko guys, sobra. Yung after ng isang oras mong biyahe mo doon sa trabaho. Solve. Solve na solve. Dahil sa ating masarap na chicken joy. Oh. Magas natin guys. Mangga. Nangangati. May gamot ka dyan. Sarap-sarap talaga ng ganito. Ayan guys. Magtaka kayo, ang dami-dami ko pong fried chicken. Kasi po, yung isang buong manok niluto ko na. May pambaon na rin ako bukas sa lunch. May dinner pa ako ulit sa gabi. Ha? Guys. My God. Ang tamis. Ayan guys. Sobrang busog ko na po. Hindi na kaya ng aking tiyan. Yung bibig ko gusto pang kumain, pero yung aking tiyan ayaw na. Guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko dyan, please subscribe, like, and comment. Yun po. Huwag nyo rin po i-share. Thank you so much guys. Watch nyo po yung aking next video.